Hello po, welcome to my channel. Sa araw na to, nagluto po ako ng ginisang mais. Share ko lang po sa inyo kung paano ko po ito niluto. Kaya tara, samahan niyo po ako. Mag-intro muna tayo. Ito po ang ating mga sangkap, ang ating mga kakailanganin sa ating pagluto ng mais. Meron po tayo ditong mais, bay leaf, pork, sibuyas, bawang, seaweeds, maglalagay po ako, asin, paminta, at mantika. So, ayan po, ginalito ko po yung mais, tinanggal ko po sa, anong tawag dyan? Yan, ginanyan ko, tinanggal ko na. Try ko lang po na gumawa ito kasi hindi ko pa po ito niluluto dito eh. So, sinubukan ko lang po na magluto kung magugustuhan po nila ito. So, ayan. Thanks God naman kasi masarap daw. Nilagyan ko po ito ng seaweeds pala. Wala po kasi akong spinach. Kaya ang nilagay ko, seaweeds. So, ayan po, bali, dalawa pong mais yung ginawa ko. Ayan, dalawang mais yung tinanggalan ko. Tapos, sasahuran ko po ito ng, sasahugan ko ito. Sorry, nabubulol. Sasahugan ko ito ng baby pork. Ayan, hiniwahiwa ko po ito ng maliliit. Para madali pong maluto at syempre babagay po doon sa ating mais. So, ganyan lang po hiniwahiwa ko ng ganito. At pagkatapos ko po itong hiwain, mamarinate ko po ito sa asin. Bali, lalagyan ko po ng konti lang ng asin para may lasa na po yung baby pork. Bali, tatlo na liempo. Liempo, di ba ito? Liempo yung ginamit ko. So, yan po. Sana po magustuhan kyo yung aking iluluto sa araw na to. Ayan. Okay na. Tapos na po ako naghiwa. Kaya lalagyan ko lang po ito ng konting asin. Para may lasa na po yung karne ng baboy. Hindi po siya matabang. Ayan, mag-iwan muna ako ng sibuyas. Siya po pala, pagkatapos kong binabalatan yung sibuyas, hinuhugasan ko po ito bago ko hiwain. Iwas sa iyak. Iwas sa pagluha ng mata. Yung iba naman, may napanood ako kay Inday Garnet ba yan? May nagsabi din sa kanya na na pag maghihiwa ng sibuyas, ilalabas daw yung dila. So, ayan din, hiwa-hiwa ko na rin, chinap-chow ko na rin po yung bawang. Wala lang, natawa lang po ako. Hindi ko pa po nasibukan eh. Subukan ko nga minsan. Lalabas daw yung dila para hindi luluha yung mata. Pero sure ang ginagawa ko po. Hinuhugasan ko po yan. Para hindi mag-cry. So yan po. Enjoy ko pong mag-chap-chap ng bawang. Feeling chef. So, ayan po kayo na. Kaya, umpisa na po natin mag-gisa. Magloto. Kaya, po. Pinapainit ko na po yung kawali. At pag mainit na, tsaka ko na po nilagyan ng mantika. Ay, hindi pala ako naglagay ng mantika. Sorry. Nilagay ko po muna yung
yung daily pot. Ayan. Para lumabas po yung ano, medyo taba-taba. Pag medyo brown na, tsaka ako dinagdagan lang ng konting mantika. Pinalabas ko po yung sarili niyang mantika. Niluto ko sa sarili niyang mantika. Ganyan po yung ginagawa ko. Hindi pa muna ako naglalagay ng mantika. Bali, pinapalabas ko po yung mantika niya. Para, ano po, masarap po yung lasa. Yan, pag nag-browned na, tsaka ako nagdadagdag ng konti lang. At lulutuin ko pa ito hanggang sa mag-browned na brown. Yan po, naglagay na po ako ng bawang. Sinunod ko na rin po na ilagay yung sibuyas. Ginisa-gisa ko ito ng mabuti para lalong masarap. Iba po kasing lasa pag ano, hindi mo siya igigisang masyado yung ano, sahog. Kaya kailangan gisang-gisa tapos brown yung ano, karne. So, ganyan lang po yung aking pagluto sa ginisang mais. Yan, lalagay ko na po yung mais. Siya nga po pala yung ano, itong mais na gamit ko, yung ano, sweet corn. So, madali lang pong lutuin. Saglit lang din po. Kaya naglagay po ako ng konting asin at seasoning powder. So, yan lang po yung ano, panglasa. Tsaka naglagay din po ako, nagtaktak din ako ng paminta. So, ganyan lang po kasimple yung aking pagluto sa ginisang mais. Kaya maya po maglalagay na po ako dito ng konting tubig na mainit. Yan, maglagay na lang po ako ng tubig na mainit. Pagkatapos po ako maglagay, tatakpan ko po ito para madali pong maluto. So yan, pointay lang po natin hanggang sa maluto yung ating mais. So yan po, habang naghihintay po tayo na maluto yung ating mais. Shoutout po sa lahat ng mga viewers. Thank you po sa inyong patuloy na panunood, sa inyong patuloy na pagsuporta, sa inyong pag-abang sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ano, magustuhan nyo itong niluto ko sa araw na to. Don't forget to like, share, comment, and subscribe po. Don't forget to click the bell na rin po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Yan po, ilalagay ko na po yung seaweed. Tatakpan ko po ulit ito para ano, madaling maluto yung seaweed. Saglit lang din po yung seaweed na maluto. Siya
nga po pala, lagyan ko pala ito ng itlog. Sorry po kasi hindi ko po nailagay sa mga sangkap. So ilalagyan ko po ito ng itlog pang pa ano niya, ang tawag doon, pang palapot ng konti. Pwede ring ano, hindi na rin, pwede ring mayroon, pwedeng wala. Pero nilagyan ko po. Takpan ko lang po ito saglit. Tsaka po pala yung nilagay kong seaweed, ano yun eh, durog na durog din. Kasi kung hindi yun durog, mahahaba din yun. Meron mga ano kasi, yung mga haba, meron din yung durog. So yung nilagay ko po, durog na po yun. Kaya ganito po ang itsura niya. Diba? Maganda. Hindi lang maganda, masarap po yan. Nag-agaw po yung ano, alat at saka yung tamis. Kasi medyo matamis yung kwan, mais. So, tikman ko lang po ito. Titikman ko po muna kung okay na po yung lasa. Lalagay ko na po yung itlog. Lalagay ko na po yung itlog dito pag okay na po yung lasa. So, ayan po, okay na po yung lasa. Kaya ilalagay ko na po. Nilagay ko na po. Ilalagay. Ano ba yun? Yung ano, itlog. So, ayan po, habang nilagay ko po yung itlog, hiniyo. Hinalo-halo ko po ito para maganda po yung ano, itlog na ilalagay ko. Yan. Para durog po. Kasi kung hindi ko po yung halo-haloin, mabubuo po yung ano, yung itlog. Magiging ano na, scramble with mais. So, ayan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Tapos na po yung ating ginisang mais. Ayan. Okay na po. Luto na yung ating ginisang mais with seaweed. Ito na po ang itsura niya. Yummy. Thank you for watching again. God bless. See you po sa susunod ko pong videos.